Sir, kanang pwede ko mangutana, sir. Naman about sa About sa ato itong turning machine, sir. Murag, okay ko ano to, naka-gets pa, sir. Say, ito, dagan. naka nakakita na ka atong video nako sa last semester. Oh, sir, bro. Kuan pa ko, unsa man mo pag-answer, sir, ato. Um, kuan murag like isulat lang ninyo kung unsay nabilin sa tape. May na. 'Di ba? Ah, wait. Wait. So, amo lang mo yan, sir, Ades. Example ko na, sir. Na Mm, ano, 'Di ba ang Turing machine kay infinite man na siya nga tape, oh, 'di ba nakabutang mo dito so kaning kada square mo lugar na siya ang like sulatanan nimo murag sa ba papel sort of like one character or one symbol. So for example, let's say nga ang um, nakasulat karon sa tape 0101 niya, 'di ba? If you can remember na atay ginatawag nga um kalimutan ko sa term, murag empty nga symbol or space nga symbol sa tape. So meaning kay pasabutan na kay walay nakasulat sa tape. So usually kay walay number. kaning Blank. space o blank o blank. Usually kaning space nga symbol ang ginasulat, 'di ba? So if you process this string, magsugod gid ka dire like sinugdanan sa tape, diha ka mag-start. And then ang tape mag-run na Okay. siya infinitely to the right. Okay? Infinitely. Then let's just say nga kuan gi-process nimong string unya ang resulting din after nga pag-process nimo kay himo siyang 1100 unya kani himod siyang 0 kani diri. So ang inyo ding i-answer kay kung unsay nabilin sa tape excluding the blank na symbol. So ang isulat niyo dito sa Google Form kay 11000. Nga na. Nga na lang siya. Yeah. Unsa man. So, kuning kuan sa imong question, sir, kay kuan man ni sir, letter man ni siya, sir. Mura gyapon sa inyo na, sir. Mura gyud na. Yeah, may yan na gyapon. Sige ito kung questions kalimot na ko. But yeah, symbols ram good ni sila. So of course, ang mga symbols can be anything. Natay numbers, natay letters, natay mga emoji, natay punctuation marks. Yan na. So symbols can be anything. It can be shapes. So pwede po ka makabutan ng star, heart, yan na. Okay. Tapos other, unsa man na, natubag na mong pangutan na. Or another ko na sa example, sir, pa kapan, sir. Um, File, unsa man. Another example, sige. Let me think lang sa. Okay. So kaninga, okay. Wait. okay nga na siya, sir. Hmm, let's just say nga kaninga Turing machine kay i-replace ni ang tanan 0 with a 1. Yan mo go right lang din siya after. Then if 1 kay remain lang nga 1 to the right. Then yeah. Then kung makakita siya space, so meaning kung nakakita siya space, so meaning na siya sa end sa string. Sulat niya punta diya space. Blank. Yeah, blank accent. Q0 and then Q1. So, yeah. Um, let's just say nga atong input string kay 1001. Yeah, mga blank man ni dire, diba? Blank. Okay. Sige. Mga blank na siya diha. Okay. So, of course, sugod ta dire og basa pinaka Sige, sir. leftmost.
And then Oh, start ta sa Q0. Q0 is the initial state because naay arrow nga like gikan from nowhere. initial. Mm. Okay, so naka sa Q0 niya nakabasa kag 1. So ang transition nimo is this, Right, diba? So 1, nakakita siya 1. Pag makita siya 1, pulihan day niya ang naa dire og 1. So basically wala ray mahitabo, 1 lang gyapon na siya. Then go right. Okay, right man atong next nga instruction. So after going right, dire na din kang cell, di ba? 0, 0. Okay. Then naka sa Q1, naka sa Q1 karon, di ba? So if nakakita ka og 0 while in Q1, unsa may mahitabo? Kani siya, kani nga transition ang 1. mo execute. So ang 0 nakakita mo man siya nakakita kag 0, nakakita kag 0, di ba? So ang 0 mahimo siyang 1. Okay. So ang 0 mahimo daw kunong 1. Okay. So mahimo din siyang Pulihan siya. ma-replace. Oo. After mahimong 1, you go to the right. So since mo go to the right man ta ang arrow, mo move pud siya sa right. Okay. 0. Okay, di na ako ma-erase. But anyway, yeah. So after going to the right, balik gyapon ka sa Q1, di ba? Kay ang arrow man Q1. padulong ra sa Q1. Okay, so now you're in Q1 and then nakabasa kag 0. So ang transition nga imong ipadagan kay kanilang yapong naka-red nga oblong or naka-red nga circle. 0 mo na siya, sir ka. 0. Oo. So 0. I-list down mo sa 1. May lisdan din siya 1. Kani may lisdan og 1. So okay. Lisdan og 1. And then after may lisdan og 1, you go to the right. Diba? Okay. After going to the right, wala sa ni erase. Oops. Okay, you go to the right, and then after going to the right, na nakabalik yung sa Q1. And then, naka sa Q1, makakita ka og symbol nga 1. Kani, kita ka ani nga symbol. 1 ra So, gyapon. ang mudagan nga transition kay kani siya. Kita ninyo. Yung arrow. Sa Q0, sir. Ay, sa Q1. Q1. Kinam ka sa Q1. So, 1 ra ano gyapon. siya? 1, mapulihan og 1. Yeah, 1 ra gyapon na siya. Then you go to the right. After going to the right, okay, muna na siya. Blanco. Space. So, Q1, makakita kag space while in Q1. Asam ka mo padulong? Diba kani nga transition? Sa accept, kaning blank. Accept. Accept. Okay, blank man. Ni-match man ni siya. Kani siya ni-match ani. So, meaning, mo na siya yung ipadagan nga transition. So, ang blank, mapulihan gyapon siya blank. And then, you go to the right. Yan na. Pero, Blank ra gyapon, sir. yan ang gyapon. Okay, mo man ni siya blank. And then, mapulihan siya og blank. Then, you go to the right. And then, after that, din ka sa accept. So, meaning, mo-halt na ang imong Turing machine or muundang na imong Turing machine og dagan. So, ang resulting din ana, ang iyong isulat sa iyong answer kay kanisiya. Kaning upat ka 1. Dito sa Google Form, 111. Nga na. So, dili apilon ang space. Isulat. Yeah, maganda siya. Ano kay other questions? Pa, sir. Marag. Pa, sir. Libog pa, sir. Nalamdagan na gamay. Sir. Basta kay, ang important lang anak kay i-follow lang gid ninyo ang transitions. For example, mo to siya like for example, naka sa Q0. Oops. Naka sa Q0. Unya nakakita ka og 1. Nga na Q0 ka unya nakakita ka og 1. So unsa may mahitabo? Mahitabo kani, di ba? Ang 1 mahimo siyang 1. Then you go to the right. Nga na lang. Erase and then ang arrow padulong diya sa Q1. So ang mahitabo
Okay, so next, naka sa Q1 and makakita kag 1. So sa mamudagan nga transition, this one, di ba? So ang 1 mapulihan siya 1, then you go to the right again. Yan na lang. Trace ang ginin nyo ang kuan dagan sa transitions. Ano po, sir? Kung word, sir. Word? Ah, What do you mean word? kung word siya na ingat to, mga to, rin siya nga dagat. Wala ko gets. Nako gikan Ay, word sa ako. oh, word ba niya, sir? Kanay mong, kanay, process string, KHOOR, yan ito. Wait sa ha. Uh, asa dire kaning number 1, kaning Caesar cipher, Wordle, flip, which asa dire yung pasabot ng word. Kaning Wordle. Hello. Wala ko. Naroon. Ito itong nota na ganina. Si Axel to. Ako to, sir. Ako, sir. Ah, Okay. Like, asa unsa dire mo pasabot kaning TM number 2? Number 1? Uh, ah, oh, kanay number 1, sir. Dahil, ano ko, sir, ah. so, TM Example number mo. 1. Easy naman ni. Ito ansiran. Kaning pinakauna. KHOOR. Oo, kana, sir. Example, sir. Sinsya ka, sir. Okay. Di man klaro. Wait sa ha. Wait sa gamay mo kay kuan transition function. Dili mo klaro. Ilang, sir. Ilang, sir. No. Okay. Sige, maklaro ninyo ang whiteboard and Oo, sir. transition function. Yes, sir. Okay, sige. Sige. Start of course, pinaka left side sa tape. Okay. Okay, and then sige. We are in Q0, 'di ba? Nata sa Q0. Mm-mm. And then when you're in Q0 and then nakakita siya K, H. mahimong H. So, okay. So si K mahimo siyang H and you go to the right, 'di ba? Sige, sir. Okay, K arrow HR. Klaro ninyo? Oh. So you go to Okay, the sir. right. Okay. After that,
transition ra kabalik sa Q0 because ang arrow 0. padulong ra sa Q0. Okay, next. Makabasa siyag H. So, ang H, H. mahimong E, sir. E ang H. Ah, And then, again, you go to the right. Diba? no. Oh, sa right. Next. Okay, balik ka sa Q0. Makakabasa siyag O. Ano sa Oh, may mahitabo? L. Okay, ang O, mahimong L. Okay. After that, go to the right. Oops. Go to the right. And then, again, makakita kag O. Mahimo siyang L gyapon. L. L. Okay, L. And then, go to the right again. Next, Q0 and then makikita og R. O. So, ang R mahimong O. Okay. And then, go to Nahilo. the right. Diba? Blank space. Okay. And then, while in Q0 and then makikita kag blank, asa makapadulong? Padulong ka sa accept. Accept. Diba? Accept. Blank naman gyapon. Pero, before we go to the accept, ang blank, Right. mahimo siyang blank, gyapon. So, wala ra mahitabo. Then, you go to the right. Right. Okay. So, after that, Okay, na-ending sir. ka sa accept. So, inyo ding isulat diri sa answer kay kaning hello. So, ang answer sa number na sir. 1, hello. Gets na ko, sir. Okay. Salamat, Very sir. good. Sige. Anybody else na questions about this? Wala na. Okay. Sige. So, ready na mo for sa final project. Sige, sir. Okay. So, there are two parts of final project. Ang isa kay related sa first, midterms na tong lesson, katong deterministic finite automaton. Okay. Part A, DFA simulator. So, okay, wait. Okay, so given a transition function, an initial state, wala ni S. Isa ra man an initial state, then set of final states, and an input string. Process the input string with the given DFA configuration. So meaning, mo na siya. So basically, ang input ra gyud or ang naa sa inyong program kay katong transition function, initial state, and then final states, and then ang input string. So unsa man to ninyong input string? So ang input string inyong i-process. Dito ninyo i-simulate ang DFA. Given the transition function, initial state, and final states. So if the DFA accepts the string, print accepted. Otherwise, print rejected. Write your final code in repl8.com and then share to my email address and then submit the link to the code. Okay. So for example, okay. So this is an example code in Python. So mo ni siya akong gi-define ang transition function. Okay. So gi-define akong transition function and then ang initial state ako pong gi-define. Final states akong gi-define. So currently there's only one final state, Q2. And then ang input string mo ni siya. Nga na lang. So basically kadto siya kani akong gipakita dire kani nga transition function initial state and final states mo ni siya dire kani nasa picture dire sa ubos. Okay? Klaro ba? So, okay, sa inyong mabantayan ito lang ang color. Blue? Okay, try blue. Okay, sige, mag-start sa tag interpret aning kuan transition function sa code and then sa drawing. So, sa inyong makita na tay Q0, di ba? We have Q0 there.
And then if we go to the transition function below, wait sa. Correct ang akong assumption nga Python ang inyong ginagamit sa inyong pag-code sa other subjects or like katong first year pa mo? Python ang inyong language? Python, sir. Okay. So familiar mo ani nga syntax kani akong ginapakita diri sa ubos. Siya, this is a dictionary. Oh, sir. Okay. So familiar di ay. But anyway, padayon lang sa ako. So you can see here Q0, di ba? Akong gisirkulan og blue Q0. So mo ni siya transition function. So the transition function of Q0, if makakita siya og 0, okay? So if makakita siya og 0, it will go to Q1. So mo ni siya Q1. If makakita siya og 1, okay, if makakita siya og 1, it will go to Q3. Ayan na. So gets ra giun sa pag like translate sa drawing to the dictionary transition function. Okay. So Ano ba yung code sa Python, sir? yeah, except you can code in any language you want, but this is just an example. Gi-Python lang nako para sa yun ra ninyo masabtan. But dili ni siya complete ng code. Like kamura mag-add pa mog logic to simulate the DFA. Okay. Sige, okay, next kani Q1 ata diri nga circle Q1. So mo ni siya Q1. If you're in Q1 and then makita kag 0, then bubalik ra ka ni Q1. Diba? Then if you're in Q1 and then makita kag 1, then you just go to Q2. Ganun siya. Okay? So on and so forth. So kaning DFA nga akong gi-drawing dire, this accepts languages nga ang strings niya kay start with 0 and then ends with 1. So I have an examples here below. Yeah. Examples of strings nga accepted. So kani tulo. And then examples of strings nga rejected. Kani gyapon tulo. So yeah, of course accepted ni siyang naa sa left side kay start 0 ends with 1. Start with 0 end with 1. Start with 0 and then ends with 1. Then kani sila rejected kay kani starts with 0 ends with 0. Starts with 1 ends with 1. Kani starts with 0 and then ends with 0. So it's not following the rules of the language. Sige. Okay, so for example, ako'y code dere. So, mo ni siya, repl it. Ano sa replit.com, sir? Yep. Okay. So, basically, ang ako rang gisulat diri kay pares ra katong nasa PDF. Okay. Ini sila. Okay. So, mo ni siya transition function in Python. Okay. Initial state and then final states. Okay. And then ang input string kay gibutan lang nako 0101. Okay. And then naghimo din kog function nga simulate. So kaning simulate nga function mo ni siya ang simulate sa DFA basically. So easy raman ang ang concept sa DFA, di ba? Like mura siya mag-loop lang gid ka sa each character sa string. So mag-start ka sa 0, di ba? Start ka sa pinaka left side sa string and then you identify kung unsa nga transition ang ihang sudlan and then unsay next nga state. After you identify the next state, you go to the right of the string. So basahon na pud nimo ang 1 nga symbol. After reading the 1 nga symbol, basahon ni pud nimo ang 0 nga symbol. And then next symbol na pud kaning 1 nga symbol na pud imong basahon. And then after that, na din kay like or ending a state nimo, di ba? So katong ending state nimo, you can use that to know if
the this string is accepted or not. Okay? So, yeah. Ako i-try og pagpa-run. So, if I run it, so, nakabutang accepted diri sa ubos. Ngano accepted man because starts with 0 ang atong string and then it ends with 1. So, ga-follow siya sa kanang rules sa atong language. Okay? Wala na mo gawas din sa mini-grant, sir. Yep, muna siya mugawas. Actually, kanira mga accepted and rejected ang akong kailangan. No need na siya kaning Q0, Q1, Q2, Q1, Q2. Kaning nasa taas. Kuha na ni siya kanang gina-trace lang nako ang like when sa states nga ginaadtuan sa atong DFA. Mara siyang nahitabo. So, no need na siya. Let's say nga magbutang tag 1 diri sa pinakauna. So, of course, dapat rejected ni siya, di ba? Okay, nag-start siya 1 and then ga-end siya 1. So, ito'y pa-run. Okay, so ni-output ang atong program og rejected. Okay, so inganara. Okay, So, questions about this? mo na sa DFA, sir. Duha lang ka pahimo, sir. What do you mean duha? Duha ka project. Oo, duha ka project pero kani siya first project kani siya DFA nga simulator. Okay. So, yeah. Easy ra na siya. Don't worry. Mag-loop ra gid mo. Loop ra gid mo sa each character ani and then identify kung unsay next nga state nga inyong adtuan. And then end na dayon sa string, you check if katong ending ninyo nga state kay part sa final states. If part siya sa final state, then the string is accepted. Diba? Pero if ang ending ninyo nga state kay not included in the final states, then the string is not accepted. Okay. See. Questions about this before we proceed to the part 2 or part B sa project? Saan mo rin siya inig-save, sir? What do you mean? Ay kaning link ang may ipasa sa imong Gmail. Maghimo ko og Google Form. I guess. I think Google Forms na lang. And then dito ninyo i-submit. So, I'm not sure. Sir, I think kaning invite, pwede ni siya. sir, Yes? sige sir. Unsa man? Automatic na maka-detect ang code sa rejected or accepted, sir. Mm, what do you Or mean? butangan pagit sa code nga accepted or rejected siya. Wala ko get, sorry. Like, di ba kuan man, like, after nimo nga ma-process ang string, kay naman din kay like ending nga state nimo. For example, ang ending nga state aning 10101 is Q3. Muna na siyang ending nga state. And then, if you take a look, part ba ang Q3 aning list of final states? Di ba dili siya part? Right? So, sabot ana, rejected si Q3. So, because of that, you print or you output the word nga rejected. So, ingana, imong i-detect bali if ang string kay accepted or rejected given this DFA. Nakay follow up na questions? Okay na, sir. Okay, sige. So, ang important rin sa ako kay makita lang gining accepted or rejected. Malagi na siya kung output nga gusto. Okay? Bisag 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 unsa mo kuan, sir? Kanang bisag unsa mo kanon nga problem sa Mm, DFA. naman ko yung mga examples dire. Ay, awaton na sa Yeah, examples. yeah. So, like, dapat ang inyong code or ang inyong algorithm kay maka-accept siya any other nga. So, kibali, mag-check na ko sa inyong work.
So if mag-check na ko sa inyong keyword, ako na ipang-update kaning values diri sa transition function, initial state, final states. Okay, ipang-update. Then after updating that, ako din i-check if Sir, wala yung tingog, sir. okay, na kuha na akong earphones. I don't know what happened. Hello, kana. Okay na? Sir, nawala. Okay, hello, kana, nana. Okay, sir, kana, sir. Sige. Ahan ako dapit. Doon wala. Dira, dira. Okay. Sa- So, basically, kaning akong gisulat sa PDF kay mga examples na ni. Okay, these are just examples and then pwede na iyo awaton kaning examples sa mga configuration and then check if ang inyong algorithm kay insakto or mali. Yan na. So, if mag-check na din ko sa inyong answers, kay ipang change po ni nako kaning mga configurations dire. Okay, pang change na akong transition function, ang initial state, final state, input string, ako na siya lang change and then i-check nako if mo work bagyapon ang inyong algorithm. Okay? Sige, sir. Okay. Any other questions? May question. Ana, okay. Wait a Sige. Okay, let's proceed to the part B sa project. And then it goes. So I can code in any language you like, and then this is also a group na project. Okay, next part B, cellular automaton. Okay. So, yeah, wala din ako siya gi-discuss but easy naman. So, pwede ra ko mag-discuss slide. Yeah, ha. Pero wala ni siya appeal sa final exam. Kuan lang. Like an overview lang. Okay, so cellular automaton part B. According to Wolfram Mathworld, a cellular automaton is a collection of colored cells on a grid of specified shape that evolves through time. Evolves through a number of discrete time steps according to a set of rules based on the state of the neighboring cells. So below is an example grid with colored cells. So again, natay grid. So mo ni atong grid and then ang atong colored cells kay this one. These are our colored cells. And then nakaingon dire nga through time, okay, every time step daw kuno kay mag-evolve ang itsura sa atong grid depending on a set of rules. Okay? So later I will discuss some set of rules for this. So examples of this, examples of cellular automatons. So this is basically a grid and then na mga initial states nga gi-specify sa grid and then giparan dayon ang cellular automaton which results in these patterns. Okay? So, sa inyo makita, every time nga mag-update ang itsura sa grid, pasabot ana kay one time step na siya. Nag-evolve by one time step ang grid na to. Okay? Next. Question so far? Naa ba? Wala. Okay. So, don't worry. Dili nga ni ka-complicated ang akong project. So, in this project nga akong i-require sa inyo ha, kay i-simulate ninyo ang Rule 90 sa cellular automaton. Okay? You can find more information
about the rule in Wolfram Math World na ko iling nga provide, and then ang initial state na kuno kay is a single colored cell the center of the grid's topmost row. And then you calculate the next row by applying rule 90 and then repeat the process for the succeeding rows. Then only calculate the next row every time the user presses any key in the keyboard. Okay, nawala siya. Okay, so atong i-open ang rule 90. Okay, so rule 90. Ano siya? Yeah. So if you take a look at kaning klaro ba? Like na may pinakauna nga rule dire, di ba? Kita ninyo. So this is basically the rule. So if ato na siya interpret, okay. mm, oh, joke. Ang first nga rule kay 1 1 0. Next rule kay 1 1 0 1. Next rule kay 1 0 1 0. So ang black, the black means 1 and then ang white means 0. Okay? Parang giri, right? 1 0 0 1. Then 0 1 1 1 0 1 0 0. Hindi na maigo. Wait. Okay. 0 0 1 and then 1. Then 0 0 0 0. So those are the rules sa atong cellular automaton. So unsa may pasabot aning rules? So let's create a grid. Okay. Let's create a grid. Okay, here wait. Okay, I think enough na na. Okay. So ang initial state daw kuno sa atong grid kay na ay 1 sa center sa pinaka topmost nga row. Okay. So muna siya initial state na to. Sige. Next. We will now calculate the next row sa atong kanang the next row of our grid. So start here. So we do not know kung saan na siya diha. Kani dire kay 0 ni siya. 0 0 0. Okay. So tan-aw ni nato dire. Okay. Kaning naka-red. So unsa may ma-value there is a red. So if you take a look sa taas ni red, kanina question mark, ang iyang taas kay 0, di ba? 0 iyang taas. And then, ang naa sa left sa iyang taas, ang right sa iyang taas, kay 0 pod. Ano siya? 0, 0. And then, ang left sa iyang ibabaw, kay kani, actually. Kaning naa sa like edge. So, murag mo wrap around ang imong ang imuhang kanang pag-check sa neighbors. Ibalik. Okay? So, ang left daw kuno kay 0. So, if you take a look diri sa taas, asa man diri ang 0, 0, tulo ka 0. So, mao ni, di ba? Since mo man na siya ang tulo ka 0, unsa may nasa ilalom? 0. Okay?
Because of that, ang value ni question mark kay mahimong 0. Okay? Sige. Next. Let's try this one. Kani, unsa may ma-value ani? So, tan-awon sa nato ang neighbors sa question mark. So, ang taas ni question mark kay 0. And then, ang naa sa right, sa ibabaw ni 0 kay 1. Diba? Kani. And then, ang naa sa left, sa ibabaw ni question mark kay 0. Okay. So, pangitaon din nato ang 001 diri sa taas. So, this is 001. Okay? Unsa man din ang result sa 001? It is 1. Okay? So, because of that, ang question mark, mahimo siyang 1. Okay, next. Kani, let's try this. So, sama ni siya. Question mark, and then ang iyahang neighbor sa taas kay 010. Diba? So, asa man ang 010 diri sa atong rules? It is this one. Meaning, ang question mark, mahimo siyang 0. Okay. Next. Let's try this one. So, unsa may neighbors sa ibabaw ni question mark? It is kani 100. Diba? So, if we take a look at the rules sa taas, asa man ang 100, this is it. And then, ang resulting ni 100 is 1. So, ang question mark, mahimo siyang 1. Okay. So, you repeat the process. So, after makakalculate nimo, actually, kani siya, mahimo ning 0, 0, 0, 0, 0. And then, if we calculate the next nga row, ang mahitabo kay 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0. The next nga row, ato i-calculate 0, 1, 0, 1. Tama ba? Or I think nalipat ko. Yeah, it's correct. 0, 1, 0, 1, 0. So, ingana lang na siya. Then, you calculate again the next nga row based on the previous nga row. Then, repeat every time nga ang user kay mag-press siya og key sa keyboard. Okay? In my case, kay enter nga key ang akong kuan sa akong i-code. Okay. Okay, so I have here, nag-code ko aning Rule 90 nga cellular automaton. Okay. And then, yeah, wala na ako gipakita. Gibutan ako sa lahi nga file, ang algorithm mismo. So, ato lang ipa-run. Okay. Wait, what happened? Lol. Reload sa nako. Okay, so run. Ang akong gibuhat, pag-print sa kada row or pag-display sa kada row, if ang cell kay 0, ang akong gina-print lang kay empty nga space. If ang cell kay 1, I print kaning square, rectangle, I guess, kaning rectangle nga white din yung kakakita. So, if I press enter, okay, so every time I press enter, mo calculate po ang next nga row, and then that also means nga like one discrete time step na siya. So if I press, so sa inyo makita,
na ay pattern nga ga-emerge, di ba? For rule 90. Okay? So, I just do that infinitely. Okay? Yan na. Muna siya mahitabo sir kung sa space di mo siya. Yeah, like, nagsige-sige raman ko enter sa akong enter na key sa akong keyboard, ani. So, sa inyo makita, yeah, muna siya gakitabo. Infinite nga pattern. Nga, yeah, rectangle. Ay, no. Triangle di ay. Okay? Yan na lang. Okay, so another thing, pag mag-code mo, namugoy uban nga gagmay og screen, di ba? Like ilang laptop gagmay screen. So make sure nga like ihapon ni ninyo kung pila na kabuok ka rows, I mean columns ang inyong terminal. Like pila ra ka characters ang masigo sa kada row para dili mo madobra. So in my case 147 ang akong kuan. 147 columns ang akong grid. Bale. Okay. Para dili siya like manubra o print diri sa console. Okay? Yeah. So pwede ra siguro mo makatry lang sa og 100 nga columns if gagmay mong laptop. Yeah, wala na siya. So questions about this? Wala. So nagkuan pug ko, naghimo pug ko another nga code for a Check sir. website for the kining rule 90. So like para mas dako inyo makita. So kani nag-click lang ko sa iterate. Unsay mga example code na niya sir? Example code. Mm. Wala ko example Mapatik lang. sa Para nakuha na mo mag-guide na mabitaw. kuan. Wala ko example code nga mapakita kay if ipakita nako akong code sa inyo like kita mo diretso ang algorithm. But basically, okay, so paminaw mo ha, paminaw. Like ang first nga row ninyo, di ba? Kay kuan. Like ang first nga row kay ang yang state kay puros 0 except sa center. Ang center kay 1 na siya. Sa first nga row. Then i-calculate na po ninyo ang second nga row. Ang pag-calculate ninyo sa second row kay mag-depend sa katong rules nga gi-provide sa rule 90 as well as the the previous nga row. Okay? So mo to siya nga nag-calculate diri. So pwede na inyo nga ma-array ninyo or ma-list sa Python. So wait. Sa arrays. Ay, wait. Dito na lang ko sa Replit. Mag-code na lang ko. Okay. So, ako lang sa na-comment. Okay. Let's say main. Lagyan pa na itong pangalan sa function. Def main. And then okay. Yeah. So, row is equal to list of zeros. Pila man kabuk ka zeros. So, let's just say 101 ka zeros atong gusto. And then, row sub 50 is equal to 1 because gusto biya na to nga ang center sa row na to kay 1 ang value. Mo na siyang initial state. Okay? Always na siya maong initial state sa kaning atong cellular automaton. Okay? So if we print it,
for cell in row, print cell, then ang end kay space. Para dili walay new line after printing. So if para ni nato, makikita mo sa output na diri sa console sa ubos. So if inyo inspect og tarong, nay 1 sa tunga, di ba? Na. Nay 1 sa tunga. Okay. So that's one way nga mahibaw ninyo nga like parang you're doing it right, I guess. Okay, so after ana i-calculate na to ang next nga row, di ba? Next row. Next row is equal to something something. Okay? So, nana na sa inyo kung saan na inyo pag-calculate ang next nga row. But of course, still using the rule 90. Okay? Sige, maghatag na kong hint. While input tama? Kaning while input, kuha na siya. Naghulat na ko sa user input. Okay. Next row. So next row is still a list. Let's assume na 0 lang sa siya for now. Ang next nga row. Bay, parang sa daw. Okay. So correct lang code. Okay. So you want to iterate for every like item, diba? For every item in the row, basically. For IDX. Okay. Kani IDX meaning ana index. Like unsa sub 0, sub 1, sub 2, sub 3 ang kanang cell nimo. So what you want to do next, nakuha na nimo index, you now want to apply katong rule 90. Diba? So ang left nimo, left is equal to IDX minus 1, center is equal to IDX, and then right is equal to IDX plus 1. Ang something left, center, and right. So, mura ni siya. So, ang left, kay kaning naka-red, muna siya, mga left na to. Left. Okay. And then, ang center, yung orange, center, na, etc. And then, ang right, kay kaning blue. Okay. Next. Wait. Okay, tama na. Okay, so after you get the values sa left, center, right, you now apply your rule 90. Apply rule 90. Or apply rule. Left, center, and then right. So pasabot na next row sub IDX is equal to apply rule. So for example, if ang left, okay, let's just say nga ang left kay assume left is equal to 1, center is equal to 0, and then right is equal to 0. Okay?
So, unsa may result sa apply rule ni mga function. So, ang results sa imong apply rule nga function, if we take a look at the rules again, so 100, di ba? Left, center, and right. 100. So, if we take a look here, ando sa nako, pangit na siya. Asa man ang 100 dire? So, 100 is this one. And then, ang iyahang result is 1. Di ba? So, ang mahitabo, ang result ni apply rule kay 1. Mahitabo din ana next kay ang next row sub something kay 1 ang iyahang value. Okay? Nga na lang siya. Then you repeat and repeat. Every time nga mag-press enter ang user or something. Okay? Questions? Check di pa nga ano siya nga kon, sir? Kuan. Cellular automaton, rule 90. Okay? Kung ano yung link, sir, sa amo i-guide kani mga tool. Yeah. Hindi na kani. So, yeah. Mao naman siyang rule niya ha. Kanira. Kita ninyo akong arrow sa akong mouse. Mao na yung rule. So, meaning if ang yang ibabaw kay, like, ang ibabaw sa cell kay 111, tulo ka 1. So, ang ma-result sa cell kay 0. Okay? Other questions? Pa, sir. Ito? So, pwede ra po mo maka-read og other resources over the web or maybe YouTube. But actually, yeah, simple ra man gid ang idea kaning sa Rule 90. Ang inyo lang yung buhaton kay i-calculate lang gid ninyo ang next nga rows. Okay? Every time nga mag-press og enter ang user. And then, ang pag-calculate ninyo sa next nga row kay mag-depend sa previous nga row. Okay? And then, aside sa previous nga row, mag-depend po siya sa katong rules na to nga gi-provide. So, mora gid na siya, mag-loop ra gid mo and then mag-if else ra gid mo. So, if the top is 001, return something. If the top is 110, return something else. Yan na. So, you do that for every item in the next row. Okay? In your cell or in grid. Pila ka rows to, sir? 100 ra? Columns to siya. Columns. It's Columns. columns. So, depende rin na sa inyo kung pila maigo sa inyong screen sa inyong computer or cellphone. Ang number of rows kay magdepende na siya sa user. Like, pwede ang user mag-enter siya infinitely. Magsige kog enter. Possible na siya. Other questions? So, ato ipa-run again ha, para inyo makita ang marag example na result. Okay. Then, press kog enter. Okay, so mo ni ato initial state again, okay? Na ay white something. I mean, 1 ang value sa center sa pinakaunang nga row. Then if we calculate the next nga row, nag-lag man akong laptop. Wait. I think tungkol kay daghan kay nag-record pa ko video and then daghan pa kay ka-open nga tabs. But anyway, yes. So this is an example sa
mga musunod ng mga process if we keep on pressing enter. Okay. Sige. Okay. Questions about this? No. So again, ang iyang name ha kay kani cellular automaton and then rule 90. Or na siya. Questions? Now's the time. Pero pwede po mo makachat sa ako kung namoy like pahabol ng mga pautana later or sa mga following na days. Okay? Sige. I have nothing else to discuss. If wala na, then I guess that's all. Okay. Kung na mo question dia. Basta maula pa uban. Pwede na mo mag-chat na ako later. I'll try to reply as soon as possible. Okay? Sige, sir. Thank you, everyone. Tanara niyo, sir. Salamat po, sir. Ako rin Sir, i-upload sa sir. YouTube. Okay. Sige, sir. Okay, sir. Salamat. Magtanaw lang ko sa YouTube, sir. Kina late ko. Okay, sige. Bye-bye. Salamat, sir. Salamat.